welcome back. It's me again, at in this video, mapapatuloy kung paano mag-verify ng inyong account sa Growsari application. Okay, first, open natin yung application, Growsari application. And pindutin or itap natin yung account dito sa baba. And verify account. Ayan. Wait lang natin. So, ayan. So, dito sabi, ito ba ang pangalan sa nakalagay sa iyong ID? So, mag-avail ng dagdag grocery services tulad ng pay later, Gcash, at iba pa. So, dito ilalagay lang yung number na naka-register sa grocery. Oops, mali yung sumobra yung nailagay ko. So, lagay ko na lang ulit. So, ayan. Click lang natin yung, o tap natin yung confirm pag okay na. And dito, magsisend sa atin ng OTP. And, wait lang natin. So, ayun. Ito na yung OTP. Or one-time PIN. So, ilagay lang natin dito. And, click submit. Or tap natin yung submit. So, ayan. And dito, pinutin natin ang personal verification para sa pay later. So, okay. So, dito kailangan natin maglagay ng ID. So, dito pipili lang tayo ng kung anong uri ng ID meron tayo. Or kung wala dito sa mga choices, pinutin natin ang other. So, ilagay natin dito yung pangalan ng ilalagay natin na ID. So, yun sa akin. License. So, okay. Pinutin natin ang choose file and click natin yung camera and picture natin yung ating ID. And next. So, dito, mag-upload daw ng selfie or pangalawang valid ID. So, kung ayaw mo mag-selfie, so mag-upload ka na lang ulit ng panibagong ID. Second valid ID. So, ayan. And, ayan. And, pindutin natin ulit ang next. So, next, itong Q3. Paano mo nalaman yung sa store verification? So, ilagay ko naman dito, merong nag-alok na ahente. And, ayan. So, kailangan ibahin din natin yung name. Kung ito ba yung nakalagay sa ID natin. Kung ano yung nakalagay sa ID, yun yung lalagay natin dito. Ayan. And, pinutin ulit natin yung next. And, i-check natin ito. Suot ko. And, submit. So, yun, nag-upload na yung documents ko. So, ayan. Pwede ito magamit ng 500 pay later limit mo. So, yun, habang inaantay daw yung approval. And, dito naman tayo sa business verification sa Growsari. Ito, kailangan natin maglagay ng permit natin kung anong meron tayo sa ating sari-sari store. So, ayan. Ito yung meron ako. So, ayan. And, next. Click natin yung, or tap natin yung next. And, check natin ito. And, submit. So, yun. Salamat. Babalikan namin kayo sa inyong aplikasyon. So, yun. After nito, kinabukasan, naka-receive ako ng alert from Growsari. So, nag-pop up lang siya sa screen ng cellphone ko and nakalagay is fully verified na daw yung account ko and
pwede ko na daw magamit yung 1,000 limit na pay later. And akala ko siya kasi ano siya, message. So nung pag-tap ko sa kanya, nawala na yung alert. So kaya hindi ko na na-screenshot. So yun na po, ganun lang po yung ginawa ko sa pag-verify ng aking account sa Growsari application. So dito na po natatapos ang aking video. Thank you for watching and hope to see you again on my next video. Stay safe and God bless. Bye!